Espiritista ay sumasamba sa dakilang Ama. Espiritu Santo, ipinangako niya na siyang magtuturo at siyang magpapaalala sa mga anak niya. Tayong mga espiritista, ipinagdiriwang ang dakilang araw niya. Nagkakaisa sa ilalim ng bandila, Unión Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada. halina't isigaw mo ngayon sa buong mundo. Mga espiritista, naglayang ebanghelyo, habilin ni Jesus sa kanyang mga disipulo. Ipahayag ang salita niya sa lahat ng tao. Tayo'y magkaisa at magsama-sama, ating ipakalat dakilang aral niya. Mga banal na salita mula sa Biblia, ang ipahayag natin sa ating kapwa. Halina't isigaw mo ngayon sa buong mundo. Mga espiritista, naglayang ebanghelyo, habilin ni Jesus sa kanyang mga disipulo. Ipahayag ang salita niya sa lahat ng tao. Tayo'y magkaisa at magsama-sama, ating ipakalat dakilang aral niya. Mga banal na salita mula sa Biblia, ang ipahayag natin sa ating kapwa. Tayong mga espiritista, ipinagdiriwang ang dakilang araw niya. Nagkakaisa sa ilalim ng bandila, Unión Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada. Unión Espiritista Cristiana de Filipinas